Itong araw na ito, linggo ng Palaspas, linggo ng pagpapakasakit ng ating Panginoon, ating nakita ang 2 beses na pagbasa ng Ebanghelyo. Ito ay matapos basbasan ang ating mga Palaspas, ating nakita doon yung kasaysayan na si Jesus ay pumasok sa lungsod ng Jerusalem upang doon simulan ang kanyang pagpapakasakit. Nakita natin ang pagbubunyik ng mga tao na parang si Jesus ay isang rockstar, isang big celebrity, sapagkat nagkagulo ang buong Jerusalem. At ang sabi nila, sino iyon? At ang sabi ng mga tao, si Jesus na taga Nazareth, Galilea, na isang propeta. Pamilya, tayo po ay sumapit sa mga mahal na araw. Ang ating pagdiriwang ng linggo ng Palaspas, ang hudyat na tayo ay papasok sa mga mahal na araw. Holy Week. Itong linggong ito, simula ngayon hanggang sa mga susunod na araw, ay mga banal na araw. Pag sinabing mahal na araw, ito ay banal na araw. Mga banal na araw na ating titingnan ang ginawang katakilaan ng Diyos sa pagtubos ng mga tao mula sa kanilang kasalanan. Napakalaki ng pagbabago sapagkat ang ating pagbabasbas ng mga Palaspas ay sa pamamagitan ng live streaming. Hindi nangangahulugan na kahit walang holy water ay hindi nabasbasan ng ating mga Palaspas. Yan po ay nabasbasan din. No? At siyempre, sa paglipas ng maraming araw, ang mga Palaspas na ating pinabasbasan ay matutuyo. At next year, ito yung ating susunugin. Ito ang ating ilalagay muli sa ating mga noo. Tanda ng ating pagpasok naman sa panahon ng Kwaresma. Pero magandang ating tingnan yung konteksto ng ating pagtitipon. Bakit linggo ng Palaspas? Bakit linggo ng pagpapakasakit ng ating Panginoon? Alam niyo po, ang mga Romano, sila po ang sikat na mga tao na imperyo, mga sundalo, na halos karamihan ng Europa ay naging part ng Roman Empire. Sa Roma, wala pong dumudumang mga palma. At ang ginagawa ng mga sundalo, sa tuwing sila'y makakagapi, makakasakop ng isang lugar, kukuha sila ng Palaspas para gawing souvenir. At ano po yun? Ang Palaspas is a symbol of victory. Kaya itong ating paglalagay o pagbabasbas ng ating Palaspas ay simbolo ng tagumpay ng ating Panginoon. Bakit? Sapagkat nandyan si Jesus sa Jerusalem. Tandaan ng kanyang, kumbaga, ipagtanggap sa kalooban ng Diyos na siya ay magpapakasakit. Itong ating second gospel na binasa is actually yung pagsaysay ng pagpapakasakit ng ating Panginoon. Continuation. Itong ating Panginoon ay very, very few ang binanggit na salita sa Ebanghelyo. Bakit? Sapagkat yun ay tanda ng pagpapakumbaba ng ating Panginoong Jesus na siyang sumasalamin sa unang pagbasa. Sa unang pagbasa, andun yung hindi reactive response ng subject sa unang pagbasa. Hindi siya gumanti. Binulot ang balbas, ni walang pagganti. Inalimura, inalipusta, hindi gumanti. At yun exactly ang ginawa ni Jesus sa Ebanghelyo. Napakatahimik. Bilang tao, tayo po ay kapag sinasaktan ng isang tao, ng ating kapwa natin, andun yung reaksyon, andun yung pagganti. Ang ating Panginoon ay kakaiba. Sapagkat si Jesus ay tumutupad sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. Ating pong tingnan ang ating main event ng ating pagdiriwang, which is our reflection of our gospel today. Ang binasa ko po actually ay short version ng ating gospel. Pero kung ating titignan yung longer version, makikita natin 4 ang pinupunto ng ating pagdiriwang. Una, itong kwento ng Ebanghelyo na ating napakinggan ay kwento ng pagkakanulo. Hindi binanggit pero sa longer version, andun yung eksena
na si Jesus ay pinagkanulo ni Judas. Sa halagang 30 pirasong pila, nandun yung halik ni Judas. Ang halik ng kumbaga ay halik ng pagkakanulo. Ibig sabihin, itong ating kwentong napahinggan, pwedeng ating makita bilang kwento ng pagkakanulo. Kasama ni Jesus si Judas sa maraming pagkakataon, pero andun ang kasamaan sa puso ni Judas. Sapagkat matapos siyang makasama ni Jesus, nakuha niyang ipagkanulo ang kanyang Panginoon, ang kanyang sinundan. Pangalawa, hindi lamang itong kwento ng pagkakanulo, kundi ito'y kwento rin ng pagtatatwa. Si Pedro, nakasaka sa nating Panginoon, 3 beses itinatwa si Jesus. Anong sabi niya? Hindi ko nakikilala ang taong iyan. 3 beses. He denied Jesus. Okay, ito po ang magandang ating tina sapagkat minsan tayo din ay nagtatatwa sa ating Panginoon. Sa mga okasyon at pagkakataon na tayo ay nahihirapan, sometimes we deny God in our hearts. Ang daling sabihin na tayo ay nasa panig ng Panginoon kapag tayo ay overblessed, materially, physically, and everything positive. Pero kapag halimbawa ay nasa panahon ng COVID-19 disease, parang ang hirap na makita ang pag-iral ng Diyos, no? Pero wag natin itatatwa ang Diyos, sapagkat nandyan ang Diyos no matter what happens. Pangatlo po, itong ating ebanghelyo, hindi lamang kwento ng pagkakanulo, pagtatatwa, ito din ay kwento ng pag-iwan. Bakit? Sapagkat si Jesus ay ang daming followers. Ang dami niyang pinagaling, pinatawad, pinangaralan. Ang dami niyang kumbaga ay kasakasama sa kanyang pagpunta sa iba't ibang lugar. Maging ang kanyang mga apostol, nowhere to be found. Kahit si Juan, na kanyang beloved disciple, wala sa ebanghelyo. Nag-iisa si Jesus. Nag-iisa. Ganun ang pakiramdam kapag ikaw ay deserted. Ganun ang pakiramdam kapag ikaw ay abandoned. Para naghahanap ka ng mga taong naging kabahagi ng iyong buhay. Natatandaan ko yung isang kaibigan kong pari, nung siya ay maaksidente at hindi magandang nangyari, yung feeling na siya ay sabi niya ay, ito na ba ang katapusan ko? At ang sabi niya, ganun pala ang feeling kapag ang tao ay nasa bingit ng kamatayan at ikay nag-iisa at walang maapuha. Si Jesus ay ganyan. Alam niyang siya'y mamamatay, ipapako sa krus, walang kasama, naghahanap. Parang ang feeling ay, Oh Lord, why have you forsaken me? Hindi binanggit sa Ebanghelyo, pero babanggitin iyon ni Jesus sa Biyernes, sa ating pagdiriwang ng Biyernes Santo. Pero, over and above, hindi lang ito pagkakanulo, pagtatatwa at pag-iwan. Higit sa lahat, ang ating Ebanghelyo ay kwento ng pagliligtas ng ating Panginoong Jesus. Yun ang nananatili at umiiral na ating kitang-kitang visible sa Ebanghelyo. Kahit na siya'y pinagkanulo, kahit siya'y iniwan, kahit siya'y itinatwa, kahit siya'y inalipusta, nilulhan, lahat-lahat na, over and above, nangyaring si Jesus ay nagligtas sa sangkatauhan sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus. At yon ang pinakamahalaga na ating bibigyan ng punto sa mga darating na mga mahal na araw. Mula ngayon hanggang sa mga susunod na araw. Nawa sa ating pagdiriwang ngayon, sa hudyat ng ating pagpasok sa mga mahal na araw, sa ating paghawak ng mga palaspas at paghiling na ito'y basbasan, ating nakaisa si Jesus sa sandali na tayo ay nagdurusa. Si Jesus, kahit nahirapan, ay hindi nanghina ang loob. Sa ating buhay, ganyan din. Sa ating panahon ng COVID-19, na di natin alam ang possible effect sa buong mundo, tayo kumakapit pa rin si Diyos. Kumakapit, lumalapit, nananalig sa kanyang kapangyarihan. Sapagat ang lahat matapos niyang ganasin, nagtagumpay ang ating Panginoon.
itong ating panghawakan, itong ating kumbagay tingnan sa buhay na ito. Hindi manghihina ang aming loob, anuman ang danasin ng buong mundo kahit sa kabila ng banta ng COVID-19. Mas makapangyarihan ng Diyos kaysa ano pa man. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak kay Santa Maria Birhen, pinagpakasakit kay Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nanawag sa kaloonan ng mga yumao. Nang may gatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naduduklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamamamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Diyos Ama na niloob na ang lahat ng tao ay maligtas sa pamamagitan ng pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng kanyang